lalaki sa Russia ang nahagip at nakaladkad ng umaandar na tren. Patuloy na pong inaalam ng mga otoridad ang kalagayan ng lalaki. Ang mga susunod na detalye aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Miyerkules. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. idiniin na obligasyon ng Pilipinas na tumulong sa Interpol hinggil sa pagkakaaresto kay former President Rodrigo Duterte. Pamilya Duterte nagpasaklolo sa Korte Suprema. Ubra kaya ang habeas corpus? Detalye ating alamin. 20 patay sa pagsalakay ng rebeldeng grupo sa isang tren sa Pakistan. Ukraine pumayag na sa 30-day ceasefire nila ng Russia. At controversial US streamer Johnny Somali nahaharap sa 5-year imprisonment sa South Korea. Binigyan diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na obligasyon ng Pilipinas na tumugon sa International Criminal Police Organization o Interpol. Obligasyon din anya ng Pilipinas na i-enforce ang arrest warrant na inilabas ng Interpol. Nilinaw naman ni Marcos na walang halong politika sa pagsuko ng gobyerno kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC at hindi rin anya ito labag sa soberanya ng bansa. No. Bakit naman? Dahil consistent naman tayo. Hindi tayo tumutulong sa investigasyon ng ICC. Wala tayong meron tayong contact sa kanila, natural. Pero no, not on an official level. We didn't help them in any way. The arrest the arrest that we did today was in compliance with our commitments to Interpol. It just so happened that came from ICC. But it's not because it came from ICC, it's because it came from Interpol. Iginit naman ng Pangulo na hindi political persecution sa former president na naaresto siya, tulad ng ibinibintang ng mga taga-suporta ng mga Duterte. Nanindigan din si Pangulong Marcos Jr. na walang nilabag na batas ang gobyerno sa pagkakaaresto ng dating Pangulo, kundi sumunod lamang sila sa lahat ng proseso ukol dito. It's very simple. It's a request to the Philippine government from Interpol to enforce the arrest warrant. And of course, we comply with our commitments to Interpol. We did not do this because it was derived from or it came from ICC. We did this because Interpol asked us to do it. And we have commitments to them, and we lived up to those commitments. Samantala, naka-heightened alert ngayon ng Philippine National Police o PNP sa buong Pilipinas matapos maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte at lalo na nang inilipad na siya patungo sa The Hague sa the Netherlands. Inaasahan po kasi ng pambansang pulisya ang mga rally at protesta ng mga taga-suporta ng dating Pangulo kasunod ng mga pangyayari. Nagpadala na ang PNP ng memorandum sa lahat ng police regional offices at national support systems, kasama na ang Special Action Force ukol dito. Inatasan ng PNP ang lahat ng kanilang uniformed personnel na magsagawa ng masusing pagbabantay sa seguridad ng publiko mula sa gawain ng masasamang loob. Sinilbihan na ng warrant of arrest
na inilabas sa International Criminal Court o ICC ang dating Pangulong Duterte sa NAIA Terminal 3 matapos itong dumating sa Pilipinas mula sa Hong Kong. Kinasuhan ang dating Pangulo ng Crimes Against Humanity dahil sa umano'y extrajudicial killings sa war on drugs ng dating administrasyon. Inaasahan naman na maglalabas pa ng ibang warrant of arrest ang International Criminal Court o ICC laban sa mga co-perpetrators daw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng umano'y judicial o extrajudicial killings sa ilalim ng war on drugs ng kanyang administrasyon. Paliwanag ni Attorney Joel Butuyan, abogado ng EJK victims, kung babasahin ang warrant of arrest ay may indikasyon na may iba pang ipaaaresto. Sinabi ni Butuyan kabilang sa listahan ng ICC na maaaring isa si Senador Ronald Bato Dela Rosa bilang co-perpetrators na aarestuhin. Dagdag pa ni Butuyan na maraming testigong Pilipino ang inaasang tutungo sa ICC para tumestigo laban kay Duterte. Bubuin din niyang isang Victims Council para kumatawan sa mga pamilya ng mga napatay sa drug war. Si Dela Rosa ay nagsilbi bilang hepe ng Philippine National Police o PNP sa ilalim ng Duterte administration. Hinimok ng China ang International Criminal Court o ICC na iwasan ang pamumulitika. Kasunod po yan ng pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na mahigpit nilang minomonitor ang sitwasyon. 这是一个重要的突发事件，中方注意到有关消息，并正在密切关注事态发展。我想重申，中国一贯主张国际刑事法院应严格遵循补充性管辖原则，依法审慎行使职权，避免政治化和双重标准。 Lumipad patungo sa the Netherlands si Vice President Sara Duterte para tulungan ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang pagharap sa International Criminal Court o ICC sa The Hague. Kinumpirma ng Office of the Vice President na kaalis si VP Sara ng Pilipinas dakong alas 7:40 ng umaga patungong Amsterdam. Bukod sa pangalawang Pangulo ay humingi rin ng travel clearance sa Kamara si Davao 1st District Representative Paulo Duterte para makabiyahe sa Japan at the Netherlands. Inaprubahan naman ni House Secretary General Reginald Velasco ang kahilingan ng mambabatas. Kagabi, isinakay si dating Pangulong Duterte sa isang Learjet sa Villamor Air Base patungong Dubai. Inaasahan na mula sa Dubai ay ililipad patungong Rotterdam sa The Hague Airport, CFPRRD ngayong araw. Sinabi ng Malacanang na hindi pa babayaan ng gobyerno si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kinakaharap nitong mga kaso sa International Criminal Court o ICC. Tiniyak ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na makatatanggap ng legal assistance ang dating Pangulo mula sa gobyerno kung kinakailangan. Subalit, wala pa niya silang impormasyon kung mayroon na bang galing sa kampo ni Duterte na lumapit sa Malacanang upang humingi ng tulong. Nilinaw din ni Castro na may kasama abogado si Duterte nang isakay ito sa eroplano at dalhin sa The Hague. But anyway, meron man po tayong batasang RA 9851 kung saan sinasabi po, no, kahit po ang dating Pangulong Duterte ay masasabi pong dapat na usigin or kailangan magkaroon ng hearing sa ICC, hindi naman din po papabayaan ng ating gobyerno, lalong-lalo na po kung ito ay tungkol sa kanyang karapatan. Kaugnay nito, ipinaliwanag ng dalawang ICC judges na walang jurisdiksyon ang ICC sa pagdinig sa umano'y crimes against humanity ng dating Pangulo. Kung bakit? Nanindigan po kasi sina Judge Mark Perin de Brechambod at Judge Gotcha Lourdes Kipanids ng Appeals Chamber ng ICC na hindi na state party ng Pilipinas sa ilalim ng Rome Statute.
Sa dissenting opinion ng dalawang judges noong July 18, 2023, iginiit nilang dapat binawi ng pre-trial chamber ang ibinigay ng authorization sa mga prosecutors na magsagawa ng investigasyon ukol kay Duterte. At sinabi rin nilang dapat ay itinigil na ang mga ginagawang proceedings. Counterproductive rin nila at pagsasayang ng resources ng korte na payagan pa ipagpatuloy ang investigasyon na sa dulo ng paglilitis kapag hinamon ang partikular na kaso ay mapag-aalaman na walang jurisdiksyon ang korte. Naging mahigpit ang botohan ukol sa jurisdiction issue para sa pagdinig ng kaso ni Duterte dahil 3 judges ang bumoto ng pabor na may jurisdiksyon ng ICC habang 2 judges naman ang tumutol. Kasunod ng pag-alis ni Vice President Sara Duterte upang puntahan ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague sa The Netherlands ay pinalitan nito ang profile photo ng kanyang Facebook page na may red ribbon at may nakasulat na Bring PRRD Home. Ang bagong profile photo ng BC ay may signature fist sign din ni dating Pangulo. Haharap si Duterte sa International Criminal Court o ICC para sa kasong crimes against humanity dahil sa umano'y extrajudicial killings noong administrasyon nito. Samantala, nakaschedule na dumalo si VP Sara sa mga aktibidad sa Davao pero nagpahayag ito na hindi na makararating. Pero binigyan din niya na hindi politika ang pinagtutuunan niya ng pansin sa ngayon. Anya nais lamang niyang makahanap ng paraan upang maibalik sa bansa ang dating Pangulo. Kaugnay nito, naghain ang magkahiwalay na petition for writ of habeas corpus sina Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte at Veronica Kiri Duterte sa Korte Suprema. Naunang dumulog sa Korte Suprema si Mayor Baste sa oras na alas 9:16 ng umaga, habang bandang alas 10:26 ng umaga naman naghain ng kanyang petisyon si Kitty. Respondent sa 2 petisyon ng mga Duterte sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Crispin Remulla, PNP Chief Romel Marbil at PNP CIDG Chief Nicolas Torre III. Parehong hinihiling ng 2 anak ni dating Pangulong Duterte sa korte na mag-issue ito ng writ of habeas corpus upang agad na dalhin at iharap ng mga respondents ang kanilang ama sa Korte Suprema. Kinwestiyon naman ni Attorney Salvador Panelo at anak nito na si Attorney Salvador Paulo Panelo Jr. ang anilay illegal na detention, pagdukot at pagsuko sa dating Pangulo sa ICC. Problema na ng gobyerno yon sapagkat sila ang gumawa ng illegal na akto. I-correct nila ang sarili nila. Kaya nga nag-file kami ng habeas corpus para mabigyan ng pagkakataon ng Korte Suprema na pumasok at makialam sa ginawang pakikialam sa karapatang pangtao ng petitioner, anak, tatay ng petition. But not at this time. We were barred, the lawyers were barred entry. The petitioner's father was deprived of legal representation. Hindi lang yan. Can you imagine? Ang isang senador at vice-presidente hindi makapasok para bisitahin ang kanilang kamag-anak at mas matindi pa ito sa martial law. This is dictatorship. It's even worse than the father's dictatorship. At least nung mga panahon ni Marcos Sr., merong semblance of rule of law, may due process. Ito wala eh. Sinabi rin ni Attorney Panelo na isang impeachable ground ang ginawang pagpapasuko kay dating Pangulong Duterte sa ICC dahil wala naman anyang jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas. Sabi, sinubo mo yung iyong kasarilan. You surrendered your sovereignty. And under the Constitution, the prime duty of the President and the government is to serve and to protect. Ano mang protection na ginawa mo, isinuko mo nga. That is even a culpable violation of the Constitution. And I dare say that that is an impeachable ground. Kaya lahat ng mga nag-aresto at nag-utos ng pag-aresto ng illegal sa dating Presidente Duterte ay criminally liable. Para naman kay retired Associate Justice Antonio Carpio ng Supreme Court, moot and academic na ang habeas corpus na inihain ng kampo ni Duterte. Wala naman daw kasing jurisdiction ng Supreme Court ng bansa sa ICC. Ngunit paliwanag ng ilang legal experts, may exceptions to the mootness doctrine na inihanay sa isang 2012 case. Dito ay nilinaw ng Korte Suprema na maaari pa ring magpasya ang Korte kahit moot and academic na ang isang kaso kung
Una, the case is capable of repetition yet evading review. Kung ang mga parehong sitwasyon ay maaaring maulit sa hinaharap, ang hukuman ay maaaring magtatag ng isang precedent upang maiwasan ang kawalan ng katiyakan o uncertainty sa kaso. Pangalawa, there is a paramount public interest involved. Ang mga kasong ito ay may kinalaman sa fundamental constitutional questions, sovereignty at international obligations. Pangatlo, the case raises a constitutional issue requiring authoritative interpretation. Maaring magdesisyon ng korte kung ang mga fundamental constitutional questions gaya ng legalidad ng ICC, cooperation post-withdrawal ay nangangailangan ng paglilinaw. Samantala, handa po si Senador Ronald Dela Rosa na sumuko sakaling lumabas na ang warrant of arrest ng International Criminal Court laban sa kanya. Mian Corvera para sa detalye ng balita. Nilinaw ni Senador Ronald Bato de la Rosa na nananatili pa rin siya sa Pilipinas at hindi siya nagtatago matapos maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang phone interview ngayong gabi, sinabi ni de la Rosa na hindi siya makontak mula pa kahapon dahil pinatay niya ang kanyang telepono dahil naging abala sa pagdraft ng petisyon na inihain nila sa Korte Suprema at dami ng mga taong tumatawag sa kanya. Ayon sa senador, wala siyang balak na magtago kahit pa may mga pahiwatig na isa siya sa mga posibleng sumunod na ipaaresto ng International Criminal Court. Katunayan, normal pa rin ang gagawin niyang pangampanya at pag-iikot at kung babalik na ang trabaho sa Senado, wala siyang balak na umabsent. Handa raw siyang sumuko kung mailalabas na warrant of arrest laban sa kanya. Yeah, I talked to my wife already. Ano sabi, sir? I talked to my wife already and sabi ko, my decision is to submit myself if a warrant is being issued. Hindi. So, okay naman sila. So, okay naman sila. I can run. I can run. The Philippines is too wide for me to hide. I can run. And I can use some connections to hide. And, napakalaki itong Pilipinas. Pero pinag-aaralan niya rin na magpakupkop sa Senado kung nasa sesyon depende sa magiging usapan nila ni Senate President Francis Escudero. Kanya hanggat kaya ng Senate President na kupkupin niya muna ako, hindi niya muna ko isurrender kung may warrant of arrest na, pero session kami. Kasi I hope din na respetuhin din siya ng executive branch of government. Kasi mayroon naman yung mga gano'n na mga protocol, di ba? Mian Corvera para sa mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Susunod, Ukraine pumayag na sa isang buwang ceasefire nila ng Russia. Estados Unidos bibigyan muli ng suporta ang Ukraine. At libo-libong mga Mexicano nagdiwang sa panalo ng Mexico sa tariff war. Detalye po ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This Sunday on Cine Throwback.
It's an incredible battle between these two great drivers. 42 days after his near-fatal accident, Niki Lauda will race here today. This Sunday, 12 noon, here on Net 25. Let's net together. Sa Net 25. Inatake ng mga armadong grupo sa Pakistan ang isang pampasaherong tren. Pinasabugan pa nilang riles bago atakihin ang tren kung saan ipinagpipilitan nila na kanilang nasa kontrol dapat ang nasabing tren. Una rito ay pinagbabaril ng Baloch Liberation Army o BLA ang Jafar Express train na bumabiyahe mula Quetta patungong Peshawar Province. Ayon sa otoridad, ang layo ng Baloch Liberation Army ay ang kasarinlan ng Balochistan na maging isa itong autonomous region na hiwalay sa Pakistan at ang pagpapalayas ng mga Chino sa ginagawang railway sa lugar. Aabot naman sa 20 katao ang nasawi sa nasabing insidente at halos 500 pa ang kasalukuyang bihag ng naturang grupo. Patuloy na tinutugis ng mga otoridad ang mga rebeldeng grupo. Nanghihinayang isang British climate envoy sa pag-alis ng Estados Unidos sa Paris Agreement. Subalit, dapat na anyang mag-move on ang buong mundo at gawin ng ibang bansa ang bahagi nito para labanan ang climate change. Jerry Season po para sa report. Dapat ipagpatuloy ng buong mundo ang target nito na bawasan ng greenhouse gas emissions na nakabalangkas sa Paris Agreement kahit kumalas na sa kasunduan ng Estados Unidos. Yan ay ayon mismo kay British Climate Envoy Rachel Kite. Sinabi pa ni Kite na ginagawa ng United Kingdom ang bahagi nito na magbawas ng gas emissions. Ito anya ang siyang katunayan na epektibo nitong napapamahalaan ng pandaigdigang crisis sa klima. Direction of travel is the same. The point on the horizon at which we must all arrive, right, which is reduced emissions and greater resilience to the impacts of climate change, that hasn't changed either. So it's regrettable that the United States is out. Maybe they'll come back in again as they did last time. I don't know, but we're moving ahead because our security depends upon it. Giit ni Kite, hindi naman nagbago ang scientific consensus kahit na nga nag-pull out pa sa Paris Agreement ang US. Committed pa rin anya ang ibang mga bansa na labanan ang climate change. Binigyang linaw din ng opisyal ang pangamba ng ilang miyembro ng publiko sa alokasyon ng pangbansang pondo para sa UK defense system. Wala pa anyang desisyon na maglilipat ang budget mula sa green energy initiatives. In the case of the UK, our energy security, our food security and the well-being of the British people is entirely linked to the ability of the international community to manage this climate crisis. That's the same for the South African government, it's the same for the Indian government, it's the same for the Chinese government. Around the world, people are noting that the US has pulled out of Paris, but we've got to carry on. From London, United Kingdom, Jerry Season, for Mathay ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinabi ng bansak Ukraine na handang tumanggap ng agarang 30-day ceasefire, pati na rin ang Russia batay sa panukala ng Estados Unidos. І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі. І на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Американська сторона розуміє наші аргументи, сприймає наші пропозиції. І я хочу подякувати президенту Трампу за конструктивність розмови наших команд.
Nangyari ito isang araw matapos ang pag-uusap ng dalawang bansa na pinangunahan ng Saudi Arabia na dinaluhan naman ng delegasyon ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky at delegasyon ng Estados Unidos na kinabibilangan ni United States Secretary Marco Rubio. Sabi ni Zelensky, nakadepende na sa US ang pagkumbinse sa Russia na pumayag sa positive proposal na kanilang napag-usapan. Ito ang unang official meeting sa pagitan ng dalawang bansa mula noong magkasagutan sa White House si Zelensky at US President Donald Trump. Paliwanag ni Trump, makikipag-usap rin siya kay Russian President Vladimir Putin at inaasahan niyang papayag din ng Moscow sa mga kondisyon na kanilang napagkasunduan. Ukraine has agreed to it, and hopefully Russia will agree to it. We're going to meet with them later on today and tomorrow, and hopefully we'll be able to wipe out a deal. But I think the ceasefire is very important. If we can get Russia to do it, that'll be great. If we can't, we just keep going on and people are going to get killed, lots of people. Ayon din sa joint statement ng dalawang bansa, nagkasundo ang parehong kampo na ipangalan ng kanilang magiging negotiating team na nakatuon sa pagbabalik ng seguridad at pangmatagalang kapayapaan sa kanilang rehiyon. Dagdag ni Rubio, handa ng Ukraine na tumigil ng makipagdigma at magsimulang makipagnegosasyon sa Russia at kung tanggihan man ito ng Moscow ay magiging klaro sa lahat kung sino ang nagiging hadlang sa pagwawakas ng naturang gyera. Today, we made an offer that the Ukrainians have accepted, which is to enter into a ceasefire and into immediate negotiations to end this conflict in a way that's enduring and sustainable and accounts for their interests, their security, their ability to prosper as a nation. And hopefully, we'll take this offer now to the Russians. And we hope that they'll say yes to peace. The ball is now in their court. And I think today, Ukraine has taken a concrete step in that regard. We hope the Russians will reciprocate. Nakatakdang bumisita sa Russia si Special Envoy Steve Witkoff sa Russia sa mga paparating na araw upang kausapin ang kampo ni Vladimir Putin ukol sa naging usapin sa Saudi Arabia. Wala pang nilabas na komento ang Kremlin ukol sa naganap na dialogo sa pagitan ng Estados Unidos at Kiev. Sisimulan na pong muli ng Estados Unidos ang pagbibigay ng tulong pang-seguridad sa Ukraine. Matapos itong magsabi na handa na itong sumailalim sa isang 30-day ceasefire kasama ang Russia. Nangyari ang paghinto ng military aid sa Ukraine bilang tugon sa pananaw ni Trump sa inasal ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa kanilang naging pagpupulong sa Oval Office na nauwi sa mainit na sagutan. Ngayon naman ay iniutos ni US Secretary of State Marco Rubio ang pagpapatuloy ng pagbibigay ng US ng military aid at intelligence sharing sa Ukraine para ipakita kay Zelensky ang bagong commitment ng kanyang bansa sa mga negosasyon para wakasan na ang giyera sa Ukraine. Nagpasalamat naman si Zelensky sa naturang suporta ng Estados Unidos at sinabi nitong handa siyang makipagtulungan sa lahat ng kampo upang isulong ang naturang peace deal. Sa ngayon ay wala pang ibinibigay na detalye ang magkaparehong kampo ng Ukraine at Estados Unidos ukol sa estado ng kanilang minerals deal matapos matanggal ang usaping ito sa kanilang joint statement. Sinabi naman ni Ukrainian Chief of Staff Andriy Yermak na mapag-uusapan sa ibang pagpupulong ang eksaktong kondisyon ng kanilang kasunduan sa Estados Unidos. We discussed the frames, we discussed the principles in which can be possible to build the future. Some agreements, some the negotiations position of Ukraine. And of course, it's the position of, first of all, it's important to achieve a just and lasting peace. And this is not the place to discuss some very concrete details, because our goal today was, first of all, to discuss the first steps about the possible truce, ceasefire. And we discussed about some questions of our bilateral relations. We discussed about the situation in front line. And of course, will be some time when we will be negotiate exactly about, because a lot of details, as I said.
Libo-libong mga Meksikano ang nagrally sa plaza ng Mexico City kasama si Pangulong Claudia Sheinbaum upang ipagdiwang ang desisyon ng Estados Unidos na ipagpaliban ang pagpataw ng taripa sa Mexico. Habang hawak ng mga ito ang malalaking mga watawat ng Mexico at sabay-sabay na sumisigaw na igalang ang Mexico habang pinapalakpakan si Mexican President Sheinbaum. Ang naturang rally ay naganap ilang araw matapos ipahayag ni US President Donald Trump ang isang buwang pagpapaliban matapos ipataw nito ang karagdagang 25% na taripa sa lahat ng import products ng Mexico. Bagamat nagplano si Sheinbaum na mga hakbang na maaaring labanan ang banta ng taripa, subalit pinili niya na magsagawa ng isang malawakang rally. Una narito, sinabi ng mga analistang patuloy na banta ang posibilidad ng pagpapataw ng taripa sa Mexico na makakaapekto sa mga gustong mamuhunan sa bansa at maaaring magdulot ng pagbaba ng gross domestic product ng bansa ng higit sa 1%. Nosotros no somos extremistas, pero tenemos muy claro que hay principios irrenunciables. No podemos ceder en nuestra soberanía, ni puede resultar afectado nuestro pueblo por decisiones que tomen gobiernos o hegemonías extranjeras. En ese caso, siempre actuaremos de inmediato. La historia común de nuestros países está marcada por numerosos episodios de hostilidad, pero también por numerosos episodios de cooperación y entendimiento. Sinabi ni US President Donald Trump na napakataas ng taripang ipinapataw ng Canada sa mga produktong dairy at lumber. Tatapatan kaya ni Trump ang ginawang aksyon na ito ng Canada. Mula sa Washington, narito si Net 25 correspondent Jeff Sanidad para sa mga detalye. Dahil raw sa napakataas na taripa ng Canada sa dairy at lumber products, sinabi ni Pangulong Donald Trump na tatapatan niya ito ng kawangis na taripa sa mga produktong Canadian. Ayon kay Trump, sinisingil ng Canada ang US ng 250% tariffs sa mga produktong tulad ng itlog, gatas, keso. Gayon din ang mga produktong kahoy. Because Canada has been ripping us off for years on tariffs for lumber and for dairy products. 250%, nobody ever talks about that. 250% tariff, which is taking advantage of our farmers, so that's not going to happen anymore. They'll be met with the exact same tariff unless they drop it. Dahil dyan, sinabi ni Trump na sisimulan agad-agad ang ganting taripang ito laban sa Canada upang matigil na ang hindi patas na kalakalan. But that's what we're going to do. We're going to charge the same thing. It's not fair. Never has been fair. And they've treated our farmers badly. Look, our country's been ripped off by everybody. That stops now. I had it stopped in my first term. And we're going to really stop it now because this has been very unfair. Binanggit din ng Pangulo ang plano nitong dagdag taripa sa India. Subalit nakipagkasunduan niya ang bansa na babaan ang tariff rates nito. Bukod sa India, pinasaringan din ni Trump ang China at ang European Union. Subalit sinabi nitong wawakasan niya ang anyay pananamantalang ito ng ibang bansa sa US. India charges us massive tariffs, massive. You can't even sell anything into India. It's almost restrictive. It is restrictive. You know, we do very little business inside. They've agreed, by the way, they want to cut their tariffs way down now because somebody's finally exposing them for what they've done. And same thing with China, same thing with a lot of other countries. And the EU has been a terrible abuser of this country. I mean, the EU was formulated in order to take advantage of the United States, and they have taken it, but they're not taking advantage when I'm in charge. So, Jeff Sanidad, Washington, D.C. para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Bilang bahagi ng aksyon ng Estados Unidos laban sa anti-Israel activists, isa pang Palestinian graduate student na sangkot sa pro-Palestinian protests sa Columbia University ang inaresto ng immigration agents. Yolanda Aspiras po para sa balita. Si Mahmoud Khalil ang isang estudyante sa Columbia University School of International and Public Affairs. Ayon sa Student Workers of Columbia Labor Union, Sabado ng gabi nang arestuhin si Khalil ng US Department of Homeland Security agents sa tinitirhan nito sa campus. Ang asawa ni Khalil na US citizen ay 8 buwang buntis. Ayon sa union, si Khalil ay may US Permanent Residency Green Card. Kinundina ng civil rights groups ang pagkakaaresto kay Khalil bilang pag-atake sa protektadong pahayag politikal. Ilang oras bago arestuhin si Khalil, sinabi nito sa isang panayam na nag-aalala ito na tila tinatarget siya ng pamahalaan dahil sa pagsasalita sa media. Noong second-year graduate student pa lamang ito sa Columbia University na sinasabing ang kilusan nila ay malawak at marami silang paraan upang maiparinig ang kanilang tinig. Once again, our movement here, when they tried to clear it last week, we prevailed. If they want to once again bring NYPD or any law enforcement, we will prevail. Our movement is not only this encampment, it was not that encampment. Our movement is very, very large, and we will have our own ways in order to make sure that our voices are heard. Noong linggo, isinyer ni US State Secretary Marco Rubio sa social media ang isang report ukol sa pagkakaarestado ni Khalil. Anya babawiin ng administrasyon ang mga visa at green cards ng mga sumusuporta sa Hamas sa Amerika upang maipa-deport ang mga ito. Yolanda Aspiras para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ang Estados Unidos pa rin po ang nangungunang arms exporter sa buong mundo. Ayon po yan sa pananaliksik na ginawa ng Stockholm International Peace Research Institute o SIPRI. Batay sa datos ng SIPRI, sa pagitan ng mga taong 2020 hanggang 2024, tumaas ang 43% ang bahagi ng Estados Unidos sa total global arms export. Samantalang noong mga taong 2015 hanggang 2019 ay nasa 35% lamang ito. 4 na beses ding mas mataas ang arms export ng US kaysa sa France. At kung pagsasamahin ang arms export share ng mga bansang nasa ikalawa hanggang ika-9 na pwesto, ay halos kapantay ito ng Estados Unidos. Ipinakita rin ng SIPRI na ang nakaraang 5 taon, nakapagbigay ang US ng armas sa mahigit 100 bansa at rehiyon. Ang Estados Unidos din ang pinakamalaking supplier ng armas ng Ukraine na siyang dahilan kung bakit naging #1 arms importer ang Kyiv. 45% ng mga armas ng Ukraine ay nanggagaling nila sa US magmula pa noong taong 2015 hanggang 2019. Ayon din sa ulat ng SIPRI, bigo ang mga miyembro ng North Atlantic Treaty Organization o NATO sa Europa na makamit ang defense autonomy. Ito ay sa kabila ng mga hakbang na ginagawa ng mga European states ng NATO na mabawasan ang pagiging dependent nito sa pag-aangkat ng mga armas at pagpapalakas ng sarili nitong arms industry. Libo-libong tao ang sumali sa isang stand-up for science rally sa Washington, D.C. sa New York. Inirereklamo ng grupo ang pagbabawas at tigil pondo ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Hindi rin nagustuhan ng mga nagpoprotesta ang ginawang pagsisante ng administrasyon sa mga empleyado ng ilang U.S. scientific departments. Mula sa Washington, D.C., narito ang report ni Net 25 correspondent Rosel Feria. Ang mga pagpoprotesta ay tinawag na Stand Up for Science. Ginanap ito dito sa Washington, D.C. sa kalapit estado na New York at sa California. Libo-libo ang sumali sa mga demonstrasyon laban sa pagputol o paghinto ng mga pondo at pagsibak sa mga nagtatrabaho sa iba't ibang departamentong siyentipiko ng Trump administration. Nanawagan para sa aksyon si Dr. Phil Plait, na isang astronomer at science communicator. While these fights continue, we've made a lot of progress. And, we made a lot of progress, but only when we take action. Action in the courts, action in the streets, actions online.
Kabilang sa mga nirereklamo ng mga demonstrador ay ang pagkalas ng US mula sa Climate Damage Fund ng United Nations. Ang pondong ito ay para tulungang makaagapay sa mga nakapipinsalang climate change fuel disasters ang mga mahihirap at mahihinang bansa. Nagbabala si Dr. Gretchen Goldman ng Union of Concerned Scientists saan niya'y masamang maidudulot ng kawalan ng mga taong nagmamasid sa klima. When there's no one to keep our food, air, and water quality safe and clean, real people will get sick. When there's no one watching and alerting us to hurricanes,